Good morning mga VisLog! Welcome to Visayang Tagalog channel, daily vlog. Okay, weekend na. Punta tayo ng trabaho. Tapos medyo heavy yung ating schedule. Morning, meron kaming casting doon. Tapos meron pa akong meeting sa tuwas management meeting namin. So 10 o'clock. And then Jackie also continue natin kung paano ang ngayon. Sana maging maayos. So huwag na natin patagalin ang ating araw. The life of OFW here in SG will start in 3, 2, 1. Let's go! Natin dito sa T220. Check lang natin quick kasi kailangan ko nang pumunta ron sa kabila. So tapos natin mag-meeting doon sa baba sa ano sa T218. Punta tayo ngayon ng tuwas, may management meeting kami, so tingnan natin kung ano mangyari. Hopefully good news. Let's go. Okay guys, what's up, what's up? The day is gone. Pag lumalabas, banyo team. Thank you guys for watching. Ayan, katatapos ang ating araw. Weekends the best. Malisi. Ganun, no? So guys, maraming salamat sa pagsama, pag-suporta at paglantaw sa aking munting tahanan to my small channel. Please keep on, thank you for all the support and please continue support my channel. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please like and subscribe my channel and hit the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. Ganon, di ba? So salamat at keep on sharing my videos and comment down below kung gusto nyo ma-shoutout sa aking mga next video. So thanks for watching guys. Shoutout time. Let's go. Mega lang shoutout sa ating mga subscriber na nagko-comment sa ating video. Sila Forrest, June Rocabete, Mary Babes Vlog, Pusong Ivy, Mads TV OFW at Bombian Travel. Maraming salamat sa inyong suporta and thanks for watching and see you on the next vlog. Paalam!